kayo mga suki naming manunood at samahan niyo po muli ang inyong kaibigan sa pagtuklas po ng mga bagong kaalaman tungkol sa kalusugan. I'm Lalaine Alfanoso, dito po sa programang Health Unlimited. Maligayang panunood po sa inyong lahat. Marami po ang nagsasabi na ang kalusugan ay kayamanan. Health is wealth, kumbaga. Nang pagkakaroon ng mabuti at malusog na pangangatawan ay isa pong mabisang instrumento sa pag-abot ng ating mga pangarap. Lahat ng yan ay totoo. Dagdag pa rito mga kaibigan, atin pong alalahanin na ang atin pong katawan ay isang pagpapala, isang blessing mula sa Diyos na kailangan at nararapat na atin pong alagaan. Ngunit nakakalungkot nga rin po na isipin na sa panahon po ngayon ay naglipa na ang iba't ibang klase ng mga karamdaman. Ito po ay dala ng ating pag-abuso sa atin pong mga pangangatawan. Pero kaibigan, huwag ka pong mag-alala kasi magkasama po tayo sa pag-alam ng mga lunas at paraan upang tayo huwag magkakasakit. Magkasama po tayo sa pagtuklas ng mga payo ng ating Panginoon sa pagpapabuti po ng ating kalusugan. Dito po sa programang kung saan unlimited ang saya at unlimited din ang payo ng ating mga doktor, ang programa pong Health Unlimited. Ako po ang inyong kaibigan, Lalaine Alfanoso, at sama-sama po tayong tatalakayin ang iba't ibang klasing sakit ng mga kabataan at ng mga matatanda. At aalamin din po natin kung ano ang mga paraan kung paano ito mahahadlangan. Pero bago po yan, I would like you to join me in reading a verse in the Bible, and this is found in Proverbs 17:22. It says, and I quote, "A joyful and cheerful heart worketh an excellent cure, but a stricken spirit drieth the bones." And it is indeed true, mga kaibigan. Ayon po sa mga world-renowned researchers, yung mga tao pong masasaya, parating humahalakhak, may positibong outlook sa pamumuhay, nagsisikret po sila ng happy hormones. Ang happy hormones pong ito, ang tawag ay endorphins. At ito pong endorphins na ito ay nagbo-boost ng ating immune system, pinapalakas ang depensa ng ating pangangatawan. Kaya nga po, malayo sa sakit ang mga taong masasaya, yung mga taong mga masayahin. Pero yung mga taong bugnutin, yung mga taong parati na lang nakasimangot, now it dampens their spirit at malapit po sila sa mga sakit. Now mga kaibigan, I would like you to please join me as I pray. Dear Father, I would like to seek for Thy holy presence and Thy guidance as we tackle important issues on health, kung paano po natin mapapanatiling malusog ang aming pangangatawan. I would like to pray, dear Father, for those who are sick. Sana po, mahal na Ama, kindly touch them with Thy healing hand so that they will be well again, so that they will be back in their respective tasks and responsibilities. Ito po ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Well, mga kaibigan, sa episode pong ito, pag-uusapan natin ang mga sakit, like what I've said, ng mga kabataan at ng mga matatanda. At to give you an overview of what we will discuss in this episode, panoorin po natin ang VTR na ito. Ang Pilipinas ay isang bansang matatagpuang malapit sa gitnang bahagi ng mundo. Hindi lingid sa ating kaalaman na ang mga bansang malapit sa bahaging ito ay mayroong dalawang uri ng klima, ang tag-ulan at ang tag-araw. Ang Pilipinas, dahilan sa pagkakaroon ng mga pagbabago sa klima, ay nakakapagdulot ng iba't ibang klaseng mga karamdaman. Kabilang sa mga madalas na dumapong sakit sa mga Pinoy ay ang ubot-sipon. Ang ubot-sipon ay bunga ng pabago-bagong klima ng panahon. Mula sa pagkakaroon ng malamig at maulang klima, papunta naman sa isang tuyo at mainit na panahon. Bunga din ng ubot-sipon ang pagkakaroon ng mahinang resistensya ng pangangatawan, kaya naman madaling madapuan ng iba't ibang sakit. Ano pa nga ba ang mga kadahilanan sa likod ng karamdamang ito?
Ano kaya ang iba't ibang pamamaraan upang ito ay maiwasan at paano kaya ito malulunasan kung tayo meron na ng ganitong klase ng sakit? Yan po ang ating pag-uusapan dito sa programang Health Unlimited. Naku, ayan, nanay at tatay ng tahanan, tagulan na naman po. So, parati po nating padadalhan ng, payong at kapote ang lahat ng ating mga anak para hindi po sila magkasakit. Sa episode pong ito ay pag-uusapan natin ang tungkol sa mga sakit na napaka-common po sa mga bata, pati na rin sa ating matatanda. Walang iba kundi po ang cough, colds, ubo o sipon at ang diarrhea. Ano nga ba ang sakit na ito at paano natin ito may iwasan? Kasama po natin sa oras na ito ang isang doktor sa larangan ng pedya. Isa po siyang pediatrician. Siya po ay nagtapos ng kanyang medicine sa Manila Central University. Ang kanyang pediatric residency ay sa National Children's Hospital sa Quezon City. Ang hospital affiliation niya ay sa National Children's Hospital. Ang kanyang internship ay sa Manila Adventist Medical Center. Siya po ay may sariling clinic sa Inner Wellness Pediatric Clinic sa Caloocan City. She is married to a pastor. Wow! Si Pastor Alan Bano. At siya po ay may 2 anak. Napaka-interesting po ng pangalan ng kanyang anak. Ang isa ay si Creamer at ang isa ay si Sugar. At hinango po ang pangalan ng kanyang mga anak sa pangalan ng ating guest medical doctor. Ang pangalan po ng ating guest doctor ay si Dr. Dulce A. Regatuelo Bano, or in short, Dr. Sweet. Well, Dr. Sweet, welcome to Health Unlimited. Kumusta po kayo? Ako po ay nagagalak at natutuwa dahil ako po ay naimbitahan ninyo dito, Dr. Lalaine, sa inyong programang Health Unlimited. Sa ngayon po ay masaya naman po, pero although yun nga nagkakasakit dahil sa nasabi nyo ay natural o common ito, lalo na sa panahon ngayon. Ayun. So, you know what, it is our pleasure to have you with us. Isa po talaga malaking karangalan sa Health Unlimited na makasama kayo. Well, Doctor, alam niyo po, ang sakit na, ubo, ang sipon, ang diarrhea, talagang very common ito both sa mga matatanda at sa mga bata. But let's tackle yung ubo muna. Kasi yan yung unang-unang, alin nga ba ang unang dumadapo, ang ubo o ang sipon? Parang alin ba ang nauuna, ang itlog o ang manok? Ayun po, so cough or colds. Oops, bago nyo po yun sagutin, we will pause for a while. When we talk about grain products, we prefer whole grain products. Why whole grain? Because then you get all the vitamins from the germ, you get all the fiber from the husks. It's very important for us. And so much refined white flour has those good things removed. Even enriched flour has added back perhaps 40% of what's been taken away. So go for the whole grain. How do you know you're getting whole grain? Well, the first thing you should do is you should see that the ingredient number 1 is whole grain flour. If you get a whole grain flour as number 1 ingredient, you know that that product's good. But another thing that you can look for is this whole grain stamp. The whole grain stamp indicates that there's a certain amount, in this case 13 grams per serving. Very good. Welcome back to Health Unlimited at kasama pa rin po natin ang ating invited guest, si Dr. Sweet Bano. Well, Doctor, may iniwan akong question sa'yo. It's a hanging question. Alin ba ang nauuna, ang ubo o ang sipon? Which comes first? Ayan po, so ito po ay depende, no? Merong mga tao, lalo na sa mga bata, merong nauuna yung sipon, tapos mga after ilang days, nagkakaroon sila ng ubo. Meron naman po na ubo lang, na walang sipon. So ito po yung mga pneumonia na kaagad. So ito po kasi depende po yan din sa mga dahilan o mga cause ng mga sakit na ito. Katulad po ng ubot sipon na minsan nauuna yung, or usually nauuna yung sipon, ito po ay cause ng virus. So ito po ay common lalo na sa mga bata. Kaya minsan ang mga bata ay hirap huminga dahil lang sa sipon, na minsan wala pa pong ubo. Pero after few days, kapag kahit ito po ay hindi natin naagapan,
pwede na po sila magkaroon ng ubo at magkaroon na ng pneumonia. Okay. I would like to know, kasi syempre gusto naming malaman being a nanay ng tahanan, ano po, saka yung mga televiewers natin. Ano po bang origin first ng cough o yung ubo, then next yung cold, yung sipon? So, two different things po yun. Cough, colds, Apo. what's the origin? So, bali po kasi, akong malalaman natin o makikita natin, ito pong lahat ng ito ay cause po ng germs, no? Sa layman's term po, ito po ay germs talaga, na iba-ibang klaseng germs. Ngayon po, dito sa mga germs na ito, ang usual po ay yung tinatawag nating virus at bacteria. Yung pong virus, ito po ay nasa paligid lang natin. At active po sila, lalo na kapag ang panahon ay humid, o kaya po yun ngang tag-ulan na medyo malamig. So, dyan po yung active yung virus. So, nasa paligid lang po natin So sila. it's very alarming kasi everywhere nang umikot tayo na andyan lang. Opo, lalo na okay. po kapag mahina yung resistensya natin, yan po ay na-acquire natin at nakakahawa din po yan or nahahawa po tayo ng ibang taong merong sipon. So it is very important pala, mga kaibigan, na ang immune system natin ay Malakas matatag at po. malakas. Opo. Kasi if not, makukuha natin yung Madali po tayong virus dapuan. and bacteria. Opo. Oo. Kasi po yung bacteria naman po, actually po, ito po ay nasa atin, nasa lalamunan po natin. Yan po yung usually, na kapag humina po yung resistensya natin, dumadami sila hanggang nag-accumulate sila. Tapos, dyan na po nagkakaroon ng sakit. Ibig sabihin, hindi na po kaya ng sistema natin na labanan yung bacteria, kaya nagkakaroon na po ng sakit hanggang ito ay mapunta na sa ating baga, kung saan nagkakaroon na po tayo ng simptomas na pag-ubo. Okay. Talking about the symptoms, ano Apo. po ba ang symptomas ng yung ubo? Ayun, syempre, alam natin, pag umubo na tayo, meron na tayong cough, Apo. di ba? Pero bago yun dumating, bago tayo magkaroon ng ubo, ano ang malalaman namin? Ano yung mga physical manifestations na mararamdaman ng isang bata, isang matanda? Usually po, ito po linawin po natin, no? Kasi minsan kasi, una sipon lang. Ito po kasi yung usual na evolution, parang evolution ng nagkakaroon ng grabing ubo na. Ito po minsan nag-uumpisa sa simpleng sipon. Ngayon, kapag hindi po ito naagapan, o mas humina pa yung resistensya niya dahil sa virus na nakuha niya, nagkakaroon na po ng ubo. Ngayon, kapag itong ubong ito ay hindi na-address, halimbawa po, hindi umiinom ng tubig, huminang kumain, so walang sustansya na nakukuha, ito po ay magkakaroon na po ng bacterial infection. Ibig sabihin, nagkakaroon pong secondary infection. Ito na po yung nag-uubo na may plema, na usually po ang plema po ay dilaw, green. Tapos ang malala po nito kapag yung bata po ay hirap na pong huminga, yung lumalaki na ang butas ng ilong. Tapos po yung kita na yung ribs nila kapag humihinga talagang yung gumaganon-ganon na sila, hindi lang yung nakikita natin na batang parang hindi pagod. Okay. Kapag po sila ay talagang may plema na sa baga, sila po ay madaling mapagod. Pagkatapos po yung paghinga nila, hinahapon na sila. At ang huli po, minsan dyan ay nagkakaroon na po ng lagnat. Or either, nasa kalagitnaan po yung lagnat. So kapag ito po mga simptomas na ito ay nakita natin, lalo na sa ating mga anak, alarming na po ito. So kailangan na po nating magpatingin sa doktor at para po malapatan ng lunas. Opo. Okay. So meron palang primary infection. Opo. And then my secondary infection, na pag naandun na sa secondary infection, dapat we should be alarm mothers, na dapat ipatingin na natin sa doktor. Is there a tertiary infection? Maybe it will lead na to tuberculosis Complications na po. Yun na po yung nagkakaroon ng tubig sa baga. Minsan po nagko-collapse yung baga natin na o sa x-ray makikita natin na wala na yung baga. Mga ganun po. Complications na po yun. So mga nanay ng tahanan, mga televiewers, alam niyo po, ang akala natin, minsan Doc, binabaliwala natin yung sipon at ubo. Opo. Pero it might
lead to a more threatening na sakit sa ating pangangatawan. It Tama will po. even lead to like what you've said, tuberculosis or death. So talaga palang kailangan natin na bantayan ang ating mga anak. Opo, lalo na po kapag may sipon-sipon. Kaya dapat tayo mga nanay, alam natin po yung mga basic remedies, no? Lalo na sa mga sipon-sipon na minsan hindi naman na po natin kailangan magkonsulta sa doktor. Ibig sabihin, alam natin yung pag-aalaga ng tama sa ating mga anak para po hindi na dumating doon sa Yes. komplikadong mga sakit. Ay, okay. Now, Doc, I am just curious, kasi ang sabi, ang sneeze ng isang tao ay isang, isa sa mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng cough and cold sa mga tao. Opo. It's a way to, it's very contagious raw, and it can infect a lot of people. Sa isang sneeze, sa isang ubo, or hindi ubo bahin. Apo. Sa isang bahin, ilang mga tao ang nai-infect or naapektuhan nito? And Ayun. how many feet ang distance? Ito po, yung pong pag-sneeze, no, yung pang pag-hatching, depende po yun dun sa taong nag-hatching, nagbahin, no. Okay. So, kapag ka siya po ay may mikrobyo talagang dala o may virus, although yung pag-hatching, parang initial symptoms, Reaction. symptoms yun na pwedeng magkakaroon na siya ng sipon. So pag nagbahin po tayo, mga more than 2 meters pong ganun, umaabot pa yan, mas malawak pa. Ngayon po yung inaabot na radius niyang pag-hatching na yan o pagbahin, yan po yung posible pong mahawa. Halimbawa po, lalo na sa isang kulob na lugar, may aircon, lalo na, yung pong mikrobyo na inilabas ng isang tao, umiikot-ikot lamang po yan dyan. So, mas advantage po kung hindi aircon yung lugar, no? Na ibig sabihin, dapat safe na walang taong may sakit sa isang aircon, lalo na po kung ito ay maraming mga tao. Or sometimes we can't do otherwise kasi aircon ng room natin, so wala tayong magagawa doon. Or it's better maybe kung sabihin na lang talagang totoo yung mga sinasabi na pag nagbahin kayo, nag-sneeze kayo, you have to cover your mouth. That's the best. Kaya minsan na tayo, natuturete na tayo sa mga sinasabi ng mga nanay natin na you have to cover your mouth. But it's important to cover our mouth para hindi ma-infect yung ibang tao. So, yan po yung dahilan. Kaya kailangan mag-cover. Hindi sa ano pa man, kundi health-wise po din yung pagko-cover natin ng bibig natin para hindi po mag-spread yung infection. Okay. Going back to what you said, sabi mo, hindi lahat ng bumabahin or nag-sneeze ay may virus. So how would I know, paano ko malalaman na itong bumabahin na ito ay malaki ang virus, marami ang virus, no? Paano ko malalaman yung severity ng nagbabahin, nung taong nagbabahin or nag-sneeze? Ayun po. So kaya ko po nasabi yun kasi yung sneezing po, ito po ay reaction natin na may something sa nasopharynx o sa loob ng lalamunan natin o kaya sa ilong, no? So, pwede po kasing foreign object, ibig sabihin dahil lang sa dust. Pwede pong ito po ay allergic reaction. So, usually po yung mga tuwing umaga nagbabahin dahil sa lamig, ganon, mga allergy po yon. Ito naman po yung dahil sa sipon. Siguro po ito yung kapag ka narinig nyo na after silang mag-hatching, tapos inuubo, so, at nagsinga-singa ng sipon, mag-doubt na po tayo na ito po ay hindi lamang po allergies or hindi lamang po foreign object. Okay. Now, Doc, aside sa sneezing, na isang dahilan ng pagkakaroon ng sipon at ubo, ano pa po ang ibang causes ng cough and colds? Ayan po. So, ito po yung kanina actually nabanggit nyo, yung tuberculosis, no? Ito po ay common, lalo na sa ating mga Pilipino. Kapag ka ang ubot sipon po, o lalo na yung ubo ay matagal. Ito po, more than 2 weeks, umaabot na ng buwan, tapos lahat ng antibiotics, pumunta na sa doktor, pabalik-balik pa rin. Despite na nag-antibiotics for 1 to 2 weeks, mga ganon.
Ito po ay kailangan ng masuri, no? Ma-x-ray na sila, tapos yung skin test po, yung PPD na tinatawag, para po malaman kung tayo ay may TB o tuberculosis. Dahil dito po sa Pilipinas ay exposed po tayong Yes, lahat. opo. Although ang ating pong gobyerno ay may maganda ng programa para sa ating mga kaibigan o mga Pilipino na nagkakaroon po ng tuberculosis. That's good to hear that na ang government po natin ay malaki ang responsibility, yung sense of responsibility na mapuksa yung mga sakit na ito, Opo. like tuberculosis Okay, Doc, halimbawa ako ay nagkasipon, umubo, meron po bang parang na hindi na ako magkakaroon ng ubo uli sa linggong ito o sa month na ito. Anyway, I already have, Parang cough and immunity colds. po. Parang immunity, yes. Gaya ng sabi ng iba, yung chickenpox, pag nagka-chickenpox ka na, hindi ka na magkaka-chickenpox uli. Is that true? Actually po, hindi po. Pero meron po tayong mga bakuna. Yung mga bakuna okay, na oo. para ma-prevent na magkaroon ng ubo. Pero since marami pong dahilan ang pagkakaroon ng ubo, hindi po ibig sabihin na ngayon nagkaubo na, after a month or after ilang years, hindi ka na magkakaubo. Hindi po. So, depende po yun sa exposure natin. Halimbawa po ngayon, na-expose tayo sa virus, pwede pong all throughout na ubo natin, virus lang talaga yon. Tapos after several days po, na-expose na naman tayo sa bacteria. So, wala pong immunity sa ganun. Although, meron pong bakuna na pwedeng ibigay para maiwasan po ang pagkakaroon. Na ito po ay usually binibigay sa mga bata, no, na nabibigyan po sila ng mga 2 doses of vaccine. Okay. Sabi nga, prevention is better than cure. Sinabi natin na merong mga home remedies na pwedeng Opo. magawa. Kasi minsan tayo mga Pinoy, di ba, kapos tayo sa pera, may sipon na ang ating mga anak, may ubo na, pero dahilan sa kakapusan ng pera, hindi natin madadala sa hospital. Pero sabi ko nga, it's very alarming kasi it might lead to, a more advanced stage ng tuberculosis or we might Pneumonia yes, po. pneumonia. So, if you could share to us yung iba't ibang mga home remedies kung paano ma-prevent ang cough and colds. Ayan po. So, unang-una po, dapat sisiguraduhin natin na ang mga anak natin ay malulusog. Sa ano pong paraan? So, ito po yung kailangan lalo na kasi ang naipapasok lamang naman po sa katawan natin ay ang pagkain. So, dapat ay yung mga pagkain na masusustansya po, lalong-lalo na ang mga prutas, mga gulay, dapat po, yan po ang mga pinapakain natin sa ating mga anak. Dahil yan po yung puhunan nila para may panlaban sila sa anumang mga sakit, lalo na po dito sa ubot sipon. At ang pangatlo po ay kailangan po ay enough yung tubig na iniinom, no? Lalo na po kapag may sipon po, ang katapat lang po niyan ay tubig. Ito po ay inumin, kailangan nating inumin. At yung pagpapaligo po ay hindi yun contraindication Ayun, oo. sa may sipon. No? At ang pang-apat po ay kailangan maganda yung pagtulog nila. No? Isa po yun. Kasi kapag nagpupuyat ang isang bata, lalo na sa panahon ngayon na usong-uso ang TV, computers, so mahilig na po magpuyat ang mga bata. So dapat po ito ay babantayan natin, dapat ay husto yung bilang ng oras ng pagtulog nila dahil dito po nagkakaroon ng regeneration yung mga cells ng mga anak natin sa pagtulog. Okay. So ito pong lahat na ito ay dapat ay mabantayan po natin. Okay. Well, very well said, Doc. So we tackled about cough and colds. Mamaya pag-uusapan siguro natin yung tungkol sa diarrhea. Saan ito nakukuha? Pero before you answer that, we will pause for a while. Paano nga ba tayo makakaiwas at ano yung mga healthy tips na pwede nating gawin para mabigyang lunas ang ubot-sipon? Isa sa mga mabisa at praktikal na paraan upang mapabuti ang kalagayan ng isang pasyente na may ubot-sipon ay ang pagpapainom o pagpapakain ng mga pagkaing mayaman sa vitamin C.
Ang vitamin C ay nakakatulong sa pagpapainam ng resistensya ng ating pangangatawan upang makatulong sa pag-iwas sa mga karamdaman. Isang halimbawa ng inumin o pagkaing mayaman sa vitamin C ay ang kalamansi. Narito ang isang paraan upang mas ma-enjoy natin ang pag-inom ng ating kalamansi tea. Una, magpainit lamang ng tubig. Pagkatapos ay lagyan ng 5 hanggang 10 piraso ng kalamansi o hanggang sa malasahan ang asim nito. Ito ay mabisang pamalit sa inyong kape o tsaa at nakapagbibigay lunas pa para sa ating ubo at sipon. Para naman sa mga bata, maaring lagyan natin ng honey ang ating kalamansi tea upang mas lalong ma-enjoy ni bunso o ni mister at ng buong pamilya ang ating ginagawang kalamansi tea. Sa pagbibigay lunas sa karamdamang ito, nangunguna dyan ang mga nanay. Kaya naman, hinanap namin ang isang wonder mom at amin siyang tinanong kung paano niya binibigyang lunas ang karaniwang sakit na ito ng mga bata. So, kapag sinisipon at inuubo ang mga anak ko, ang ginagawa ko ay pinapainom ko sila ng mga juices, fruit juices, katulad ng kalamansi, tapos pinupunasan ko ang ang likod ng mga anak ko ng warm water. At saka before doing everything, siyempre magpipray ka muna kasi faith ang nagpapagaling doon. Mga instruments lang naman kasi yung mga first aid na yon, yung mga lunas na inilalapat natin sa ating mga anak. So, yun na nga, gumagawa ako, nagpiprepare ako ng mga fruit juices na rich in vitamin C. Tapos, kapag siyempre, bago mo i-prepare yun, kailangan malinis ang kamay mo. So, you have to wash your hands para sigurado po tayo na hindi na makakaad ng microorganisms dun sa ibibigay nating luna sa ating mga anak. Tsaka yung kapag nagpupunas tayo, hindi po yung malamig kapag may sipon at ubo. Kailangan po ay warm water, yung pong maligamgam na tubig. At saka, ayun, sa tuwing umaga, ang ginagawa ko, kailangan mag-prepare ng fruit juices, katulad ng apples, oranges, or carrots, yun ang mga piniprepare ko sa umaga. Hindi lang po yung mga anak ko, kundi lahat ng members ng family ko. Ako, yung asawa ko, at saka yung mga anak ko, kasi prevention din po yun para tumaas ang para ang immune system natin ay ma-maintain. Yung para sa akin, best yun na gagawin ng isang ina kasi yun ay natural. So, ang natural, mas maganda kasi simula't-simula pa man, sa Garden of Eden, fruits lahat ang kinakain, wala pang mga meats noon. So, yun ang lunas na kung as much as possible ay sa first aid muna tayo na natural. What to take? Fruit or fruit juices? Well, they're both good. But this morning I had a glass of fruit juice and really enjoyed it. A cup of grape juice. It was just lovely. There is, however, a little problem. You see, when you take the fruit juice, you're getting a concentrated extract of the fruit. So you get a lot of calories, a lot of sugar. Oh yes, lots of flavor too. But you're missing the fiber. And the fiber is a very important constituent of our fruit. So when it comes down to watching your weight, as many of us need to do, myself included, then we perhaps should look at whether we're taking our fruits as fruit juices or as whole fruits. A whole apple, for example, gives us a lot more fiber. So does a whole orange. And that is something to bear in mind if you have a problem with your weight. Because there's a lot of sugar in a glass of fruit juice.
Welcome back to Health Unlimited. Mga kaibigan, we tackled cough and colds, and this time yung hanging question ko kay Doc, we will be talking about diarrhea. Doc, a very interesting topic dahilan sa yung mga taong nakakaramdam nito ay talagang hindi maiwasan at mapigilan ang paglabas ng sama ng loob. Opo. So, Doc, ang una kong katanungan sa iyo, saan ba ito nakukuha? Bakit ba nagkakaroon ng diarrhea? Ayun po, ito pong diarrhea, marami din po itong dahilan. So, isa po ay mga mikrobyo din po ito. At ang isa pong dahilan nito kapag tayo po ay nakainom o nakakain na meron pong mikrobyo na hindi karapat-dapat sa ating tiyan. Kaya po nagre-react po yung tiyan natin kung saan yung tiyan natin ay parang gumigiling siya. Oo at nga. lahat ay nailalabas niya. Ito po ay isa din na dahilan yung virus din. So kanina po sa sipon virus, sa diarrhea naman po ay ang common po lalo na sa mga bata, virus din po. So yun Pero po yung ibang klase sa cough, ibang klase rin dito. Pero Opo. both are virus. Opo. Okay. Magkaiba po silang pamilya, pero parehas pong virus sila. So, ito pong diarrhea, kapag virus po yung cause, ito po yung self-limited lang. Ibig sabihin, after 3 days to 4 days, wala na. Kusa lang po siyang mawawala. Talaga. Self-limiting, meaning kahit uminom ka ng kung ano-ano, it will stop and heal by itself, right? Opo. So kung meron kang diarrhea, wala ka bang gagawin? Meron po, kailangan po may gagawin tayo kasi ang delikado po dito, yung ma-dehydrate. Ibig sabihin, mawalan na po tayo ng tubig sa ating katawan. Ayun, oo. Since ang katawan po natin ay composed mainly of water, so kapag po tayo ay may diarrhea, pwede pong may kasama itong pagsusuka o vomiting. So, ang pinakaaabangan po natin dito, dapat hindi po tayo ma-dehydrate. Ito po yung delikadong mangyari sa taong may diarrhea. Okay. So going back, sabi nyo nakukuha sa pag-inom ng pag-inom or pagkain ng mga maruruming mga bagay. What else? Ano pa po ba ang cause ng diarrhea? Isa din po ay ang allergy. Minsan po kapag tayo ay may allergy sa isang pagkain, imbes na nagkakaroon tayo ng rashes, pwede pong mag-manifest ito sa diarrhea. Minsan naman po yung tinatawag nating lactose intolerance, lalo na sa mga matatanda po na very hindi na umiinom common. ng gatas. So wala na po sila nung tinatawag na lactase. So kapag once na uminom po sila ng gatas or any kind of drinks na merong component po ng lactose, ito po ay magkakos ng diarrhea sa kanila. Okay. So lactose intolerance, para lang yan sa milk. So ang iba, merong allergy sa iba't ibang klaseng pagkain. So they should watch out and determine kung anong klaseng mga food allergies meron sila. Opo. Okay. Doc, I am just interested what's going on inside our bodies pag naglalabas ka diarrhea. ng sama ng loob, pag may diarrhea Opo. ka. Ito ba ay isang depensa ng ating katawan na ilabas ang mga toxins? Opo. What's going on? Tama po yun. Ito po ay depensa dahil kapag tayo po ay naka-ingest o nakakain o nakainom ng may dumi, germs, yung katawan po natin, magre-react sila dahil ito po ay foreign sa ating katawan. So, magki-create po yan ng, kumbaga, magkakaroon ng war dyan sa tiyan natin. Kaya po nakakarinig tayo ng sound sa ating tiyan. Yun po yung gumigiling po yung tiyan natin. Tapos yung bitukan natin ay malakas na or mabilis ang yung peristalsis niya. Ibig sabihin yung Pagbubuo. pag-pump. So, since ganon, kaya po sumasakit ang tiyan natin. At after nun, kapag na-release na po natin yung ating dumi, diyan na po na tayo ay nagkakaroon na ng kaginhawahan. So, kaya po, isa po itong defense mechanism ng ating katawan.
You know what? While you are explaining that, I can't help but, praise God, mga kaibigan. It is so amazing how God created our bodies na kung merong mga toxin, so mga ibang bagay na hindi kailangan ng ating katawan, ay meron siyang depensa at inilalabas niyan. And I really, truly appreciate the wonders of God and how He created our bodies. Opo. Well, Doc, so dengue, diarrhea. So, meron bang mga komplikasyon? Ito ba'y may mga komplikasyon na may iba't ibang klase bang mga diarrhea? Isang klase lang ba yan? Opo, so marami po yung klase since marami pong dahilan ng pagkakaroon ng diarrhea. Isa po dito, yun nga, una, virus, allergy, lactose intolerance, at yung pong mga mikrobyo na may iba-iba pa po yan na mikrobyo na nagkukos ng diarrhea. At ang isa po ditong hindi maganda, yung nagkakaroon ng dugo, no? Nagkakaroon po ng pagdudugo. Ibig sabihin, yung dumi po natin ay may bahid o kaya may kasamang dugo. So ngayon po, kapag ang pinakakomplikasyon po ng diarrhea ay ang dehydration. Actually po, yun po yung dapat matreat kaagad o mabigyan ng lunas yung dehydration. So halimbawa po sa bahay, pwede pa siyang maagapan yung dehydration sa pamamagitan ng pag-iinom ng tubig o kaya yung hydrate, ibig sabihin yung tubig na may asin at asukal. Okay. Opo. At yung iba naman na kapag halimbawa po yung may dugo, yun po yung may mga kailangan na ng antibiotic. Okay. So, isa-isahin po natin. Let's talk about the treatment. Treatment or kung may mga home remedies. Yun pong simpleng diarrhea. Siguro sabihin natin traveler's diarrhea. Di ba? Minsan, nagte-travel tayo, nakakainom nga tayo ng tubig na hindi ka nais-nais. So, lumalabas ang sama ng loob natin. Ano ang treatment doon? Ayun po, so primary treatment po dito, hindi po natin sila pagbawalang kumain at uminom dahil ito po lamang yung magiging magsusustain sa kanila. So, dapat po ay uminom sila nung Oresol or ORS, yun nga pong sabi ko. Oral rehydration solution. Na ang components ay tubig, asin at asukal. Dahil po ito po din ay may kasamang electrolytes na kailangan ng ating katawan. But since they are traveling, parang mahirap na maghahagilap o kumuha ng Oresol. Although it's napakadali na gawin sa bahay. Pero let's say I am traveling and nagkaroon ako ng diarrhea. Pwede bang any kinds of liquids will help? Mas maganda po yung tubig. Tubig talaga. Opo, tubig talaga. Kasi yung yung mga sports drinks natin, marami pong sugar yun eh. Kapag marami pong sugar, mas iihi po tayo, mas mailalabas mailalabas po natin yung ating tubig. What is very important sa sinabi mo, Doc, mga televiewers, ay yung sinabi mong dehydration. Pag nagda-diarrhea pala, inilalabas niya ang maraming tubig sa katawan natin. And it is very important na ma-rehydrate. If I say rehydration, if you say rehydration, ang gusto mong sabihin niyan, maibalik po yung tubig na nawala sa ating katawan. Okay. And you talk about Oresol. Can you give us yung simple ways kung paano gumawa ng Oresol, ng oral rehydration solution or ng Hydrate? Bali po, yung sa oral rehydration solution, kasi ito po yung sa bahay, sa bahay natin, yan po ay may ratio po yan. Yung pong 8 glasses of water, tapos That's the standard glass. Opo. Yung 250 ml, Tapos, maglalagay po tayo ng isang kutsaritang asin at isang kutsaritang asukal. Kasi po, dapat ay balanse po yung asin at asukal natin dahil po yan po ay may electrolytes na kasama na kailangan po ng ating katawan dahil yun po yung nailalabas sa ating pagdiarrhea. Do they need to boil the 8 glasses of water or kahit tap water okay na kahit hindi i-boil? Ayun po, so dapat safe din tayo. Dapat alam natin ang tubig natin na kinukuha ay malinis dahil
yun po ay pwede mag-cause ulit sa atin ng diarrhea. So, kung ito po ay sa gripo manggagaling, kailangan po ito po ay i-boil natin. It should be potable. Opo. Fit to drink. Opo. At ang pag-boil po, hindi lamang po yung basta kumulo na, tapos na. Hindi po ganon. So, pag kumulo po, magbibilang pa po tayo ng 15 minutes. So, after, pag kumukulo po siya, 'di ba? So, tapos kukunin po natin yung tubig after 15 minutes. Isasala po ba? To make sure po na yun po ay safe. Yung pagsala po, mas maganda po before natin pakuluan. So, very simple, no? 8 glasses of water, then one pinch of salt and 1 pinch of sugar. That's Teaspoon it. po. Teaspoon. Okay. So, 1 teaspoon of sugar and 1 teaspoon of salt. So, very, very simple. Doc, I'm interested to know, and I know that our televiewers are also interested to know yung mga preventive measures para maiwasan natin ang diarrhea. Ayan po, ang number 1 po na preventive measure natin ay ang paghugas ng ating mga kamay, no? Kasi po ang kamay natin ay isa sa pinakamaruming bahagi ng ating katawan dahil ito po ay humahawak ng kung ano-ano. Minsan, hahawak tayo ng ballpen, ilalapag natin, hindi natin alam kung saan, o kaya naman hahawak tayo ng libro, yun pala galing kung saan. So, ito po ay isa sa pinakamaganda o pinakamainam na preventive measure natin ay ang paghugas ng ating kamay. Di ho ba na-advertise na ang paghugas ng ating kamay ay dapat daw katagal ng happy birthday. So, 2 happy birthday. Ibig pong sabihin yung tamang paghugas ng ating kamay na may circular movement, tapos hanggang sa mga digitals natin, yon. Sa mga interdigitals po, dapat yan, hanggang dyan. Dapat po ay mahugasan natin. Can we do it? So, first ay circular. Opo. Okay. Tapos, ayan po. Pagkatapos? Tapos, ito po, actually yan. Isa-isa mo yan. Isa-isahin. Opo, opo. Happy birthday Yan. to you. So, Yung ganon. tamang rhythm po na happy birthday. Ganyan. Hindi naman masyadong fast, hindi Opo, naman masyadong slow. So, ayun. tamang rhythm lang. Okay, so, Yan, circular, then Opo, ito. isa-isa yan. No? Isa-isa natin yan. Then, Tapos yan. Tapos hanggang dito. intertwine. Opo. Dyan. Kasi hanggang po dyan, kamay pa rin Oo, yan. So, oo. dapat malinis talaga yan. Okay. So, tapos po, halimbawa nasa gripo tayo, dapat nakabukas yung gripo, tapos hanggang mahugasan natin, mawala yung sabon. Pagkatapos po nun, dapat may towel tayo. Yung towel natin ang ipangsasara natin ng gripo para safe tayo. Wow. Wow, Doc. Talagang napakarami kaming natutunan sa ilang minuto na talakayan natin. Pero alam niyo po, marami pang magtatanong sa inyo. Panoorin niyo po ito. Ako po ay si Joseph Tabuklaon, taga Pasay. 2 beses na nangyari na nagdumi ako ay may halong dugo. Normal po ba ito? Doc, narinig niyo po ang katanungan ng ating televiewers. Ano po masasabi niyo? Actually po, yung pagdumi na may dugo, ito po ay, depende po kasi kung halimbawa maraming beses na pagdudumi at may kasamang tubig, tapos may kasamang may bahid ng dugo, ito po ay matatawag nating diarrhea. Dahil meron pong isang mikrobyo na, or more than one pala, no, na maraming mikrobyo ang nagkukos po ng pagtatae o diarrhea na may bahid pong dugo. Pero may mga sakit din naman po na ang manifestation po ay pagkakaroon ng dumi na may bahid ng dugo. Katulad po ng cancer na ito po ay ngayon din ay rampant na sa ating mundo. At kahit dito po sa Pilipinas. Okay. There's another question, this time from a letter sender. Nagtatago sa pangalang Leo. Ang sabi niya dito, Doc, is there any dietary supplement to prevent cough and colds? Ayun po, so katulad po ng sinabi ko kanina, no? So dapat po ang mga anak natin lalo na, dapat ay masusustansyang pagkain ang binibigay natin sa kanila. Sa ngayon po ay may binibigay, katulad po ako, no, personally, kapag ka ang mga bata po na pumupunta sa akin ay may ubot sipon, binibigyan ko din po sila ng
supplement, no? Ito po yung zinc sulfate, which is helpful po kahit po sa may mga diarrhea at may ubot-sipon. Ito po ay nakaka-boost po ng kanilang immune system, nakakatulong dahil yung zinc po ay isang micronutrient ng ating katawan na minsan po ito ay neglected na naibibigay lalo na sa ating mga kabataan. Okay. Well, thank you, Doc, for that answer. Pero meron pa po tayong third question coming from our letter sender. Ito, Doc, ay coming from July. No, parang napakaganda ng pangalan. Si July, ang sabi niya, is it okay daw po ba na bigyan niya ng nilagang dahon ng bayabas ang kanyang anak na nagdudumi? Or, nakalagay pa dito, kung meron daw pong, I'm sorry, I can treat it. Okay, kung meron daw po bang gamot na pwedeng maibigay sa kanyang anak? Okay, so yung po kasing talbos o dahon ng bayabas, no? Meron po yan silang mga antibacterial effect. Ibig sabihin, nakakagamot po yan. Kahit may mga properties. Opo, ng mga ninuno pa natin. So okay lang po. Pero kasi since bata yan, mahirap pong painumin ng mga ganyan yan sila kasi ito ay mapait, no? So mahirap. At kung bibilhan naman natin sila ng mga gamot, ang ini-encourage ko po, bilhan na lang natin sila ng Oresol. Imbes na gamot kasi hindi po basta-basta natin bibigyan sila ng pampatigas ng dumi, no? Kasi lalo na halimbawa may nakain na toxic, dapat po yun ay mailabas. So okay lang po na ilabas nila. Ang which is important is the supportive measures na yun po yung dapat hindi sila ma-dehydrate. Kaya po yung imbis na bibili sila ng kung ano pa mang gamot, ay yung pang-inom na po na Oresol ang And bilhin nila. the good news is, it's over the counter. Meaning, Opo. you can buy it even without the prescription of a Opo, doctor. tama po. Okay. So, Doc, going back, my question naman, pwede po ba? Ang ano kasi, pwede bang uminom ang isang nagdudumi ng gamot para tumigas na yung dumi niya? Ayun, so ito po yung depende rin sa diarrhea, sa cause of diarrhea. Katulad po ng sinabi ko, kapag tayo po ay nakakain ng mga toxins, mga ganon, hindi po namin ini-encourage na uminom ng mga pampatigas. Okay. Kasi So, dapat po ilabas talaga. Pero kapag ito po ay halimbawa yung mga allergies, mga ganon ang dahilan, pwede po tayong uminom para ma-prevent po yung paglabas ng maraming tubig. So, pag meron tayong diarrhea, we should know and determine cause. yung the cause. So, Opo. kung pwede ba tayong iinom or hindi. Ano po, Opo. ng gamot. Wow, napaka-interesting na episode dito ng Health Unlimited. And you know what, Doc, I myself personally learn a lot from this topic. Although may mga alam na tayo, pero may mga add-ons, may mga kadagdagang mga impormasyon na natutunan ako, pati na po ang ating mga listeners. Maraming salamat, Doc. Can you please give us your last word before tayong magpaalam? Opo, nagpapasalamat din po ako dahil ako po ay naimbita. Sana po maulit pa, no? At ako po ay gusto kong payuhan ng ating mga magulang, lalo na po ang ating mga nanay na nasa bahay na nag-aalaga sa kanilang mga anak. So, tayo po ay dapat bantayan natin ang ating mga anak sa kanilang mga kinakain, sa kanilang mga kinikilos na ito po ay dahilan para ma-prevent natin na magkaroon sila ng maraming sakit. At dahil sa pagkakaroon ng malusog na pamilya, tayo po ay makakatipid sa ating pamumuhay. Wow, very well said. Again, thank you so much. Televiewers, magpasalamat po tayo kay Dr. Sweet Regachuelo Bano. Maraming salamat. Nako mga kaibigan, maraming salamat po sa pagsama sa amin sa isang oras na naman na punong-puno at hitik na programa dito po sa programang Unlimited ang Saya at Unlimited ang Konsultasyon. Kaya nga't hanggang sa susunod na pagkikita-kita, ito po ang inyong kaibigan, Lalaine Seron Alfanoso, nagpapasalamat until the next time.
Bringing hope the world over. Hope Channel. It takes a global network to be in touch with planet Earth's global community. Hope Channel broadcasts the hope found in Jesus with 10 global channels through programs on healthy living, history, culture, music, and biblical spirituality. And Hope Channel provides a diverse cultural programming mix in many of the world's major languages. Welcome to donor-supported Hope Channel. World of Hope, a weekly show with stories of inspiration and news of hope from around the world. Watch weekly or go online to hopetv.org. Have you ever wondered if all the money spent on television is worth it? How much impact can a television program really have? In the early 1970s, Pastor Henry Feyerabend was invited to work with the Portuguese-speaking community in Toronto, Canada. There were approximately 250,000 Portuguese-speaking people in that city, and at that time, there was no Adventist presence among them. God impressed Pastor Feyerabend to create a television program to reach this group. TV stations at that time did not focus on multicultural programming, and it was nearly impossible to get television airtime. But after much persistence, Pastor Feyerabend met a man that had purchased half an hour on television. Pastor Feyerabend pestered the man over and over again until he was finally offered 5 minutes on each program for the outrageous total of $4,000. I think he gave him that price thinking that Pastor Henry would have walked out the door and said, "This is ludicrous." Henry said, "Where's the contract? Let me sign it." Walks out of the man's office. He's got this $4,000 contract he just signed. He's got 6 members in his church. He says, "You know what, this is ludicrous. This is ridiculous. This is crazy. Where am I going to get the money to pay for this?" He says, "I better go back and tell this guy I made a huge mistake." But then he stops midway and he says, "But what if this door is being opened by God?" Anyway, he decides to head back to this little Ukrainian church that this Portuguese group was renting a room there. He goes to the mailbox as soon as he arrives at the church, and in the mailbox is a letter addressed to him personally. He thought that was kind of strange. He opens this envelope. Inside is a note from a friend he hadn't seen in 20 years. The gentleman's name was Dr. Edgar Latimer from Massachusetts. A little note in there simply said, "Henry, I thought you might need this." Enclosed is a $1,000 check. By the end of the week, another $3,000 had come in. Now the entire series of telecasts could be completely paid for. Now the focus began on, well, what am I going to do in 5 minutes? I mean, for those of you that do television, you know that 5 minutes on television, that's 140 words a minute, that's 700 words. It's not a lot of time. After much thought and consideration, Pastor Feyerabend decided he would speak on the topic of prayer. Those first 5 minutes were live, and in the 700 words he spoke, he said, "Some people tell me God is dead, but I know He is alive because I just spoke to Him." That resonated with his audience. The program comes to an end. Pastor Henry says, if you're watching this program and you'd like to receive a Portuguese Bible, call the number that appears on the screen right now. And after that telecast, we got 28 requests for Bible studies. Among the 28 callers, there was a very special couple. Well, that couple was my mom and my dad. My mother and father watched that very first program that Pastor Henry put on the air. My mom and dad called for the Bible. My mom and dad accepted the offer to study the Bible. And as a result, 16 people in my family are members of the Seventh-day Adventist Church today. So, are television programs worth all the effort and investment? The answer for this family is clearly yes. Imagine if Pastor Feyerabend did not listen to God's instruction to record a television program. What if the generous donors never sent in the money? This whole story would have been very different. Pastor Bill Santos's family still watch the It Is Written programs.
And they watch and they see that their son is now the speaker on that program. You see, because I also speak on the Portuguese program. And so, you know, we have a tremendous opportunity with media and what the Hope Channel does and what the various television ministries do. I mean, God has given us this opportunity to penetrate into millions and millions and millions of homes. And television ministry is the means by which God is proclaiming His truth in these final days. I sincerely believe that with all my heart. Every project, every shooting, every dream that comes true comes with a price, hard work. But with every production, every script, every realized dream comes a renewed heart and life. For every broadcast, every sermon, every song, there is an opportunity to reach hearts. All of these are part of the great mission of life, to plant hope. There are multitudes of people around the world, and God wants to speak to everyone individually, to touch their hearts as if there is no other one. Sometimes this is done through a computer with the living Word. Sometimes a simple pamphlet with the Word. At other times, TV, radio, sometimes the Word through a man, but always a heart in need of love. In Peru, a preacher called out to a man from among the congregation. It was a special live broadcast. Amazingly, it was a man hired to operate one of the cameras on this TV production. We needed his services, but God wanted his heart. A cameraman who had made no commitment to the Lord, but the power of the Word penetrated his heart and mind, and he accepted Jesus. Guillermo, deja tu cámara ahí donde estás. Hoy es una noche de gloria para ti. Guillermo left his post at the camera and came to the front of the church. Te bautizo en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Guillermo Eduardo abandoned his secular life and was born to a new era. Guillermo, in his media production, was only building the ark, but now this ark became his avenue of salvation. Just as Christ revealed himself in the Jordan as the Son of God, so it was that he revealed himself in the life of Guillermo. God desires to plant his seeds of hope in homes and in churches through the use of satellite media. And Jesus says, "What I tell you in the dark, speak in the daylight. What is whispered in your ear, proclaim from the roofs." This message of hope encourages us to shout from the rooftops through satellite dishes and antennas that Jesus is our hope for salvation. Since the beginning, the Nuevo Tiempo TV, a channel of hope, has attempted to combine quality, content, and creativity with the goal to address spiritual needs from the modern society. With programs targeting a variety of individuals, the message crosses frontiers through the Nuevo Tiempo TV. The programs are produced in different countries from Latin America in addition to Spain and United States, which in turn creates an environment for cultural and geographical integration. Nuevo Tiempo is a TV channel filled with optimism and hope, offering knowledge, values, and spiritual enrichment to those who watch it.
Nuevo Tiempo, a channel of hope.